ginagawa ko leche flan. Nagrula. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At for today's video ay gagawa ko ng leche flan or ipapakita ko sa inyo ang aking homemade leche flan. Isa sa aking mga sangkap dito sa aking kainan, sa aking halo-halo. Okay? So ito ang aking So ito yung aking mga materyales na gagamitin or mga ingredients na gagamitin para sa leche flan. Meron akong 12 pieces of eggs, ayan. At wait a minute. Disappointed! Meron akong 12 pieces. Meron akong 12 pieces of eggs, ayan. At merong vanilla essence, ayan. Optional lang ito. Kung merong vanilla kayo, maglagay kayo. Kung wala naman, okay lang kahit wala. Oh my God! Oh my God! Dahil kita kayo makasarapos. Ito ang aking mga ingredients na gagamitin para sa paggawa ng leche flan. 12 pieces of eggs, vanilla extract o yung pampabango. Optional lang ito. Kung wala namang vanilla, okay lang yan, wala problema. Tapos isang pirasong Alaska condensada. Ano to? 300 ml. Yan. Tapos isang pirasong 370 ml na Alaska evaporada. Ayan. So yun lang ang main ingredients ng aking leche flan. Okay? So ngayon ay gagawin na natin. Okay? Sinasama ko na yung yung white. Dapat 12 pieces of egg siya. Sa small size kasi, pagka small, 12 pieces. Pagka medium, pwedeng mga 10, ganyan. Pagka large, mga 8. Ayan, tapos babatehin muna natin siya. Tapos lalagyan natin siya ng Alaska o ng iba. Habang nilalagay, yan siya, 370 ml. Tapos lagyan natin ng vanilla extract.
Konting yung tamang vanilla lang ilalagay nyo. Kasi pagka nasubrahan kasi ng vanilla, pangit ang parang nag-over yung amoy. Para sa caramelized na extract na sugar. Isang takal. Oh no! Yan. Ngayon maglalagay na tayo ng leche flan dito sa tawag dito, llanera. Llanera ba tawag dito? And maglalagay na tayo ng leche flan dito sa llanera. Tagi-1 cup lang. Excuse me po. Pwede nyo itong gawin kapag merong mga special occasion. Yan. Dahil wala na akong aluminum foil, lagyan na lang natin ng ganito. Plastic labo. Yan. Lalagyan natin ng ganyan. Yan. Tapos, lagay ng ganitong rubber. Oh my God! Wow! Plastic rubber. So, diba? Wala nang aluminum foil. Pwede na ganito. Plastic wrapper. Okay, so lalagay na natin doon sa kanya. I-steam natin siya ng 45 minutes, okay? Okay. A few minutes later. Okay, after 45 minutes, titingnan na natin kung anong kinalabasan. Patayin na natin. Wow, look at that. Wow.
Ito na yung leche flan na ginawa ko. Gaganatin na natin para makita natin kung luto na. Luto na siya kasi wala na yung nagsama na dito. Dito tayo na. Wow, luto na leche flan, kiss. Ang aking leche flan na ginawa. Tikman na natin. Ito na yung nagawa kong leche flan na yan. Wow! Ay, nakurula.